sa atin pero Masama na sa akin eh. Ganda ng labang, grabe. Sige boss, lapit ka boss. Sige. Sir J, boss, Sir J. Oo. Yun na sa mga gagambino. Dami G, Sir J, dito yung kaibigan natin si boss, pinuntahan tayo dito. Ito yung gagamba natin. Una-una pala muna, shoutout po sa inyong lahat. Maraming po salamat, pati sa pag-support nyo sa tournament ng mga vlogger ng gagamba. God bless po sa inyong lahat. And boss, pakita mo gagamba mo boss. Dito brother, dito boss. Yan. Dilaw ng line boss, Jensen line. Oh, Jensen. Jensen, ito naman sa atin mga boss, Masbate. Sana maglaro ng maayos to. Umpisa natin boss. Pass game tayo. Kung talo talaga. Ang ganda ng gagamba ni sir. Naku, doble agad. Walang iya. Ano yun? Uy, sagad lang sir ah. Sagad lang sir. Naku. Pakuha lang sir, sagad. Guys ko lang. Hindi niya ata kinaya ng pigaan ah. Iba pero sa nagagamba mo sir ah. Yun na. Nakipagkagatan na. Nako. Gago. Nakagat yung puwet na lang iya. Papalag pa yung itim. Papalag din yung itim. Mas bata yan. Hindi din nakaayaw tong sa atin pero... Masama na sa akin eh. Ganda ng labang, grabe. Wala. Bilot yung sa atin. Huwag kang magpabilot. Percy Gray. Huwag kang magpabilot. Grabe. Lang yung itim. Nakagatan sa likod eh. Wala. Kaagatin na sa puwet oh. Pero ganda ng laban. Oo. Ganda ng laban talaga. Wala na. Bilot na yung gagamba natin. Hindi pa. Kakagat pa sana siya. Kagat pa. Kagakulihin mo sa puwet. Lagaya. Tumabla ka lang. Kagatin mo sa puwet. Tumabla ka lang. Uy! Isa pa. Hindi maabot. Sayang. Isahin mo pa nga. Hindi ayaw yan, mas bata yan eh. Wala talaga. Wala. Grabe. Tumabla ka naman. Kumapit din. Iyon, kumapit din siya. Nako. Iba, matindi mga laro. Nako, boss. Basang-basa na. Tumabla ka lang. O yun lang. Tumabla ka lang. Tirik pareho ah. Nubo tayo mga kaji. Ang ganda ng laban talaga. Tirik pareho yung gagamba. Deliver o GRS. Tirik, grabe. Wala natin boss. Ating natin boss. Percy Gray, ito na oh. Ay, bago nangagat. Nangagat. Ay, boss. Percy Gray. First ring. Parang gagamba yan, boss ah. Sarap. Nakabilog eh, gagamba yan. Bay. Tumabla ata ako, boss ah. Oo nga, parang tabla. Tabla, boss. Wala na yung tabla, pakita lang natin, boss. Kasi ako na rin sa YouTube to eh. Mapapaul tayo sa YouTube. Pakita mo rin, boss. Para this, tumabla tayo. Hindi mo na yung mga gagamba ito, pakita natin, boss. Bata sa Jensen kay... Masbate sa Jensen. Jensen, Percy Gray. Grabe, ang ganda ng laro. Parehong gagamba mo. Ganda. Parehong gagamba mga kaji, mga boss. Hindi talaga sila umayaw. Pero hindi na namin kasi tutuloy ito. Kita nyo yung gagamba sa YouTube kasi ito. Ano na tayo dito, dali tayo. Buburahin. Buburahin. At tablahin na lang natin to mga boss. Pero parang boss, parang ano na rin Parehas ang ano. Parehas talaga. Tabla. Isa pa tayo boss, gusto mo boss? Sige, maliligo na to. Ganda ng laman. Ligo din.